Kawawa naman sila Carlo. Grabe. Ano nga? Silipin mo na sila Carlo yun. Ha? Sabi kasi, Kaya paligo ka na, oy! Paligo ka na doon, oy! Nabata ka na eh. wala kang tubig. Ayun, oh, dami tubig, oh. Ha? Wala man. Lumaki na nun. Kaya nga eh. Kasi wala eh. Hindi na ano. Ano kasi ito si Tituro? Bakit pera niya eh? Edge Paano yung wala? ganyan. Eh, wala yan. Tama yung parang hindi na nakulog yung Oo, binuksan niya. Ito, wala ba ibang tao kung ito ang bahay? Kung talaga ang dito. Hey! Hindi ba iba? Balik namin yung nabasa. Lasig pa si Gago. Okay, inom na lang. Ano araw yan? Parang, Sabado ba yan ngayon ah? Sabado ba yan? Ha? Sabado ngayon. Sabado ngayon. Common kasi hindi marunong malalay eh. Sabi ni Tituro, putik sayang tubig sa loob tirahin. Si Tituro kasi magaling sabihin, grabe na. Ayan yung manukan, no. Ayan yung bahay namin, yellow.
bahay namin. So, mantay. 24 ang po itong dami. Tanga ka, matatanggal yun pag kinabita mo pa yun. May kuryente pa sa likod ko. Sa likod ko, tingnan mo yung likod ko. Ano meron sa likod mo? Kuryente. Hindi tama. Oo. Tingnan mo saan, mahirap. Ang dami-dami nyo, kailangan nyo pala tulong. Ano pa pala yung malalaki? Ano mayon siya? Makalabas din yung uso ko. Nabutas yung lahat oh. May pulis! Siya, bababa ko. Paano ako bababa ngayon, oh? Ayun, magana ako. Wala nga to eh. Ito nga alam eh. Ang dami niyan to. Ayun oh, ang dami niyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. 11 yan. 11 yung fire truck.
Ayaw nila, hindi pa nila alam kung paano papasukin eh. Lumalakas lalo sa loob. Parang ganyan yan si... Parang ganyan si Titoro. Pero mas head pa talaga. Ha? Diba Titoro? Parang mga ganyan. Pero mas head pa talaga. Mas head pa. Mataas yung ano nun. Ay mo, malaki lang yan. Eh si Jeremiah. Ano rango ni Jeremiah? Nadagdagan pa ng isa. Linggit. Doon lang may malaki oh, may isa doon malaki. May isang malaki pa doon. Malalaki. Ang na dito. Jer, ano rango mo dyan, Jer? Ano rango mo? Sayang. Yan, lumalabas. Lumalabas ito. Inaanoan niya ang trupo. Malakas pa rin eh. Ayun yung malalaki. Ayun yung sigating. Doon lang sa gate lang. Ha? Sa gate lang. Ayun, may tao doon. Saan galing yun? May tao pala doon sa... Walang Channel 7. Ako, papa-interview ako. Walang Channel 7 tsaka ABS-CBN. Ako po yung... Diba? Kunin mo na yung... Naglalakas na ako atulog sa ilalim ko din. Ano mana eh. Dati nabibili. Sabi? Sa matanda rin siya, burang nito. Manak doon pa yun. Salamat pre, salamat Paul. Dito to yung ano, sa tabi ng manukan namin, yung bodega dyan na malaki. Tabi ng bahay, ano. Mamamatay yung kami dyan, iapoy ko. May tao sa taas eh. Kaya nga, hindi mamamatay. Natutulog sa isang tao eh. Lagi may bantay dyan eh. Oo, yung naghihinom dyan ng isang air rider, mga maliit. Ang tao dyan sa To, di ba ganito ka, Titoro? Dali, kukunin niya yung pato. Dali, kukunin niya yung pato. Salamat, Reggie. Oo, Titoro. Kung ikaw nandito, Titoro, basic na sa'yo to. Ayaw naman Tony pa eh.
Hindi ko alam to kung sino eh. Live to. Ayan to, Tidoro, ayan o, fireman. Ayan, Tidoro, oh. Liligtasin niya na daw lahat. Oo, Pao. Sila Carlo, katabi nila Carlo din. Katabing-katabi pa nila talaga. Metro Corby po. Tres minutes dito. Pagupit mo. Metro Corby po. Las Piñas. Racing fire truck na. Pababain daw sa liibit sa jeep para siya daw babalik. Oo nga, Tidoro eh. Tutusin, maano lang din, isang bodega lang din. 13 na ang fire truck nandito eh. 13 bumbero na. Dami na. Ayan o, umaapoy na naman ulit. May sumasabog. Oo, Tidoro, sinagasaan lang ng fire truck. Nagtulong-tulong kami dito para buksan. Ayan o. Binasak namin. Binasak namin yung gate dito para makapasok ng fire truck.
Basic lang sa'yo ito, Tidoro eh. Malakas nga ulit eh, kasi may sumabog sa loob eh. Pasok na ikaw dito. Dito lang ako. Ang dami pa palang bumbero dito to. Mga nasa 20 na mahigit. Ayan. Sa 20 mahigit na yung bumbero. Ha? Buti pa yung dito, yung nandito sa likod eh. Ayun o, binubutasan o. Ayun na, Tidoro, binubutasan. Buti pa yung nandito sa likod. Dahil na lang yung tubig doon. Hingitip. Iboy aso. Mga nakaupo, panis. Malupit dito sa amin to. Mga nakaupo. Basic. Oh. Kaya mo ba yan, Tidoro? Oh, basic. Oh, ito yung kapit yung ano namin, manukan yung inaano, binobomba ano. Oh, yung mga damo. Oh, pati nandun. Lakas niyang bahay. Sarap paliguan ka ng ganyang bahay, no? Grabe oh, babaksak niya yung mga ano. Tunaw na to. Yung isang lalaki lang nagbubutas doon ng ano. Ito. Ayun na, binubutas yung bato doon.
Isa lang. Binubutas. Lumalakas na naman. Aamoy plastic na naman. Dami na niyang bombero to. Traffic na yan. Wala traffic. Ito po yung bahay namin. Yan po. Ito po. Yan. Tapos, ito po yung sunog. Tabing bahay lang. Metro Corby, Las Piñas. Ayun na, dumagdag na naman ulit yung fire truck. Bato naman silbi yung fire truck. Isang bodega lang po na, isang mahabang bodega na sunog. Dinidiligan lang nga natin. Ang fire truck po natin nasa 20 na. Hindi pa rin nagawa, lumalakas yung apoy. Lumalakas yung apoy sa loob. May chemical daw na nasunog, sabi. Ayun na, lumalakas. Meron pa po dito sa kabilang side na to mga bombero. Sa harap po. James! Dito po yung sa harap. Diyan po, marami pong bombero dyan sa harap. Yan po. Dami po dyan. Pati po dito. Sa likod, marami rin po. May rainbow. May trigger dun. Ayun o. Yan po, ang dami po dyan. Bombero. Binubutas nila dito yung pader. Nabutas na nila yata. Nabutas na nila. Bakit ito ayaw butasin? Ano kasi yan? Sa harap ang kasi. Kanina pinapalo na nila, hindi nila tinuloy. Ayun na, nabutas po. Yung ano nila dyan, oh. Yung aso sa baba, kawawa, basang-basa na. Baka iniiwasan nila kasi yung gilid. Baka kasi na.
May nagbabantay dyan eh. Ewan ko lang, baka Lagi nakalabas. nakupo dyan, no? Oo, baka nakalabas. Feeling ko nga parang lasing yun eh. Kasi nainom yun eh, lagi. Grabe lakas. Naka-live ka? Nakakatakot to, picturean na yan, no? Ha? Sabog-sabog yan, no? Dahil nagkaroon na ng ano, no? Nagagari, oh. Dapat na pala sa harapan eh, no? Ay, binubuga nito. Kaya lang ito. Parang warehouse. So na ano na nila oh. Mga babero dyan oh. Oo, kasi meron na doon, may doon. Dito na lang. Madali na lang yan. May napasok na doon. Nasa ba dito rin dyan mo? Trabaho? Ha? May naiyak doon matanda yun, no? Wala. Ano? Ano may naiyak doon matanda, nagwawala. Siguro baka nandiyan pa sa loob yung isa. Sunod na yun, wala na yun. No? Oo, Marcos Alvarez po. Ayun o, may nagwawalang matanda doon o. Umiyak. Ayun o, naimatay.
Oo, kay Kapitana po to. Kay Kapitana to. Itong isang malaking ano na to. Warehouse yan, oh. Kay Kapitana yan. Dami ng fire truck. Meron pa po dito. Ayan po. Dito po yung bahay namin. Tapos ay po sa kanal. Dahil pa pong bumbero dun, oh. Tubig yun. Talon 5 po, Las Piñas po, hindi po Parañaque. Talon 5, Las Piñas. Metrocore. Oo, pre, dito pa rin sa pinturahan, Jeffrey.